Expired na to. Alisin na natin. Sliders, maliliit na hamburger. Meron siyang cheese, meron siyang... What's up, Nation? This is me, Jigs, and welcome back to my channel. If you're new to the vlog, this channel talks about life, travel, and food. And for today's episode, we're gonna be doing refrigerator tour. Alright, if you guys ready, let's go. Katulad nga ng sinabi ko sa intro at dun sa title, gagawin natin yung one of the most requested content dito sa channel na to. What's in my ref or refrigerator tour. Sabi nga ni Kuya Kim, kaunting kalaman muna. Sa Pilipinas, sasanay tayo na tawagin itong ref. Pero sa ibang English country, katulad dito sa US, ang tawag sa kanya, fridge. Yun yung short word para sa kanya. Kasi ang bakit naman sa sentence nung it's in the ref, mas maganda pakinggan yung it's in the fridge. Okay? Salamat din pala at napaklik ka dito sa content na to. Hindi ko lang alam kung meron kang matututunan. Most requested lang siya, kaya siya natin gagawin. Actually, marami. May apartment tour. Yung iba hindi ko na kasi alam eh. Pero next time na yon. Okay, so ito muna. Kasi mahilig tayo sa pagkain. So yung ibang viewers gusto nila malaman kung anong nasa loob ng fridge natin. Tapos yung laman ng ref, saktuhan lang. Good for 2 to 3 weeks. Actually, kaka-grocery ko lang. Syempre, dapat kahit pa paano meron laman. Bago ko ipakita sa inyo yung laman ng ref, ipapakita ko muna sa inyo kung ano to mga to. Kaya hulog na. Ito yung mga ref magnet natin. Hindi ibig sabihin na pag meron kayong ibang bansa na nakita dyan, napuntahan ko na. Hindi ganun, okay? Yung iba, hingi lang. Yung iba, bigay. Meron ako mga ref magnet pero nasa Pilipinas, most of them is mga Asian country. Okay, so dito muna. Dito to actually, Hollywood. Dyan lang yan. Sa kabilang kanto, malapit tayo dyan. Tapos, Paris, France. Tapos, New York. Ito, binili ko sa New York. Nakapunta na ako ng New York. Paris, hindi pa. Okay, ito ano nga pala to? Parang sa Thailand yata to eh. Hindi ko na alam. Tapos Ireland, hindi ko pa yan napuntahan. Bigay lang din ng office mate ko na nakapunta na ng Ireland. Tapos ito namang Susie's Cleaning Services. Minsan nagpapaganyan ako kapag wala na talaga akong oras para maglinis. Okay, ang presyo niyan kapag nagpalinis ka, $80 plus $30 para sa tip. Tapos dapat libre yung pagkain nila. Magtatrabaho sila ng 4 hours to 6 hours. Tapos next naman, New York pa rin. And then ito, St. Paul of Ruins to sa Macau. Napuntahan na rin natin yan. Ito sa Palawan yan. Ito Germany. Sa office mate ko to, bigay lang din. And then ito, syempre Boracay. Nakapunta na tayo dyan. Tapos ito, actually sa Boracay din to. And then ito, Portugal. Actually, iisa lang to kasi meron akong office mate na nagto ng Portugal at saka Germany, parang ganun. So, bigay niya yan sa akin. Ito, wala. Nakakabit na yun ng matagal dyan. Tapos ito, Mexico. Ito, nabili ko to bandang San Diego. Pero hindi pa ako nakakapunta ng Mexico. Binili ko lang yan doon kasi yung Mexico, malapit siya sa San Diego. Doon lang yung border. Next naman, ito, Korea. Napuntahan na natin yan. Tapos, ito yung grocery na mga resibo. Okay, so yung mga resibo na nandito, ibig sabihin, kasali sila sa vlog. Pwede ko silang ipa-reimburse sa tax dito. Soon, ipapakita ko rin yun sa inyo. Ito naman, hindi ko alam. Parang bigay lang din ng office mate ko yan. Tapos ito, Hawaii, bigay lang din. Bigay. So yan, napakita ko na sa inyo kung ano itong mga magnet na to at itong mga papel-papel na nandyan. Tapos bago ko pala ipakita yung kung ano yung nasa loob ng refrigerator natin, disclaimer muna, wag nyo sana akong i-judge kung meron kayo makikita mga unhealthy na pagkain kasi alam nyo naman dito sa States, mabilis dito. Sobrang importante nung oras kaya minsan yung mga pagkain mo dito nire-reheat na lang, mina-microwave, yun. Wow. Okay, so pasok na tayo sa loob. Mali. Pakita ko sa inyo. Ganito na lang tayo mag-shot ng angle kasi para mas makita nyo ng malinaw. Unahin muna natin itong nasa kaliwa.
So, ito muna tayo. Actually, nilalagay ito sa paa, sa bukong-bukong. O, di ba ang baboy agad? So, pero nililinisan ko yan kasi minsan masakit yung paa ko. Ito yung pinapatong ko. So, marirelax siya. Tapos, ito naman, biryan. Ang sabi nila kasi, mas magandang binabalot sa tissue tapos ilalagay mo sa freezer. Mas masarap siya. Tapos, meron tayong ice cream. Mochi ice cream. Japanese ice cream to. Ang flavor niya, chocolate. Tapos dito naman banda, meron tayo ulit ice cream. Iba-ibang flavor siya. Ito, pistachio. Mahilig ako sa gelato. Yan yung isa sa mga paborito ko rin uri ng ice cream. Ito, pistachio. Ito, chocolate. Tapos yung nandito naman, nasa dulo, bacon yan. And then, hotdog. Dalawang layer to actually, pero naubos ko na isang layer. So, ayan. Tapos ito naman nakasuksok sa dulo from Trader Joe's. Wonton chicken siya. So, microwavable lang. Tapos, meron tayong ground pork. And then, ito, calamansi yan. Calamansi na frozen. Ayan. Tapos, yung isa naman, beef thin slice. Steak siya actually. Madali lang lutuin to ngayon kasi nga meron na tayong air fryer. Nilabas ko na siya. Tapos dito naman sa loob, unahin na natin itong nasa taas. Fried rice to from PF Chunks. Masarap na masarap yan. Madali lang siya lutuin. Parang luluto ka rin ng fried rice. Kaso ito, timplado na. Tapos ito naman cheese bread, microwavable. Ito minsan inaalmusal ko. Ito naman, hamburger siya. Sliders yung tawag sa kanya kasi maliliit. Microwavable siya, 6 pieces pero 2 piraso na lang yata. Inaalmusal ko din yan or merienda minsan. So next naman natin itong lasagna. So microwavable din siya. Tapos meron din tayong green peas. Ginagamit ko siya sa pagluluto ng mga giniling o kaya menudo. Tapos ito naman fake tuna lobster roll. Para siyang kikiam. Hinahalo ko siya kapag nagluluto ako ng instant noodles. Yung mga Korean noodles. Tapos ito naman sausage. Gawa siya ng office mate ko. Binibenta lang siya. So bumili na ako. Actually matagal na to dito. Parang may 1 buwan na rin. Hindi ko pa siya nagagalaw. Tapos ito, beef brisket to. Ito yung ginagamit natin kapag nagsasamgyupsal tayo. Actually, binili ko to sa bagong Korean grocery store. Minsan ipapasyal ko kayo doon. Next naman natin, meron tayong isda. Mina-microwave lang din to. Ito, medyo matagal siya. Actually, binibake, hindi pala mina-microwave. Medyo matagal siya, 10 minutes. Pero pag in-air fryer mo, mas madali lang. 5 minutes, okay na siya. Filet lang to ng mga isda. Ang pinapartner ko dito, French fries. Para tayong Breton. Fish and fries. Andito yung French fries ko eh. Andun sa dulong-dulo. Mamaya, ipapakita ko sa inyo. Tapos, ito, pizza to. Yan. So, mina-microwave din siya o kaya in-air fryer. Okay, so 3 minutes lang, luto na siya. Almusal, minsan merienda. Tapos, isa pang hamburger. Veggie burger naman to. Okay, ito baon-baon kasi mina-microwave lang din. So, ito yung French fries. Ito yung kasama ng fish fillet. Madali lang to lutuin. Medyo matagal nga lang, 10 minutes, air fryer. Okay, hindi mo na kailangan ng maraming mantika. Wow. Tapos, ito naman, beef yan. Ito naman, barbecue. Tinda rin to sa opisina. Bumibili din ako doon. Masarap yan, pork barbecue. So, ima-microwave mo lang din yan. Tapos, ito naman, pork longganisa. Itong brand na to, masarap yan, Pamana. Okay, so ayan yung lagi kong binibili. So, ito na yata yung pinaka-healthy dito sa refrigerator na to. Yan. So, frozen fruit siya and vegetable. Acai Energizing Power. Ang ginagawa ko dyan, syempre, biniblend. Ito yung mga included niya. Meron siyang acai, kale, strawberry, apple, blueberry. Gawaan ng yelo. Kapag ka nababa tong lever na to, on. Kapag nakataas naman, off. So, natapos na natin yung taas. Yung baba naman, medyo napaos ako dun. Tapos na natin yung taas. Dito naman tayo sa baba. So, buksan na natin. Unahin na natin tong nasa kaliwa. Dito muna, itong mga palaman yan. So, meron tayong mustard, meron tayong mayonnaise, na-joke lang, mayonnaise. Okay. Tapos, meron tayong cream cheese, tapos meron tayong butter. Yung nasa likod, mayonnaise din. Itong mga hot sauce yan, or chili sauce na galing sa restaurant. Kapag ka umorder ako ng Chinese food, nagpapa-add ako ng ganyan. Wow. Kasi wala akong mabili ng legit na ganyan eh. Sila lang meron, so extra lang. Tapos, sa kaliwa naman, mga chocolate yan. So, Hershey's Nuggets, Kit Kat, Hershey's Bars. Dito naman sa area na to, ito yung mga sausawan. Meron tayong hot sauce, Cholula, and then Samyang, tapos Sriracha Mayo. Ito, relish. Ito, wine to actually. Itong wine na to, matamis yan. Masarap siya kapag ka malamig, kaya siya nandyan. Ito naman, pancake, syrup, tapos ito mga sauce na yan sa steak. Tapos,
ketchup, malaking ketchup. Dito naman sa area na to, oyster sauce yan. Kasi nga mahilig tayo mag-fried rice, nilalagyan ko lagi ng oyster sauce. Tapos yan, mga bagoong lang. Sa baba naman, soft drinks. Hindi ko yan iniinom. Ito yung mga pinabababad ko sa hipon. Kaya kung mapapansin nyo, puro Sprite siya. Tapos alak pa rin. Yan. Ito yung paborito ko na soft drinks, root beer. Tapos lalagyan mo siya ng ice cream sa ibabaw para maging root beer float. Ito naman sa area na to, unahin na natin itong nasa taas. Actually, puro kape lang to. Cold brew yan. Nitro cold brew. Yan, mahilig tayo sa kape kaya marami tayong ganyan. Meron tayong beer. Tapos meron tayong orange juice. Tapos sa likod niya, gatas. Meron tayong Yakult. Expired na to. Alisin na natin. Meron tayong flavored creamer. Ang flavor niya, white chocolate mocha. Tapos ito naman, half and half. Yung nasa likod niya, mga flavored coffee lang yan. Iced coffee, iced tea. Tapos, flavored coffee na naman. Nasa dulo, whipped cream. So, ayan na yung nasa taas natin. Dito naman sa pangalawa, walang masyadong laman. Mga soup lang to. Yung nasa dulo, clam chowder. Ito naman, chicken soup. Dito naman, mga tira-tira ko lang yan. Ito, ang palaya. Ito naman, in-order ko nung isang araw, pork chop. So, dito yung mga iba kong dairy products. Tapos, yan. Ito, mga keso. Yan, maraming keso. Kasi minsan gumagawa ko ng sarili kong sandwich. Ito kimchi yan. Ito naman yogurt. Ito samjang. Ito yung palaman ko minsan sa tinapay. Ito ham yan. Ako mismo yung gumagawa ng sarili kong sandwich kaysa o-order pa ako sa labas. Ito para siyang cornic pero in a healthy way. So meron siyang cheese, meron siyang berries and chocolate. Ayan siya. Okay. So, yung nasa dulo, fish cake yan. Yeah. Sarado na natin. Tapos, ito naman, kaninang umaga ko lang in-order Jollibee. Spicy lahat yan. Tapos, ito yung gravy niya. And then, ito, itlog yan. Puro itlog. Ayan. Malakas ako sa itlog, kaya dalawa yung lalagyanan ko niyan. Tapos, ito naman, spinach lang to. Last two na lang na drawer. Ito, grapes yan. So, wala akong masyadong prutas kasi nga meron na tayong frozen doon sa taas. Okay, so grapes lang yan. Ito naman, dito naman yung mga gulay. Yan, so meron tayong repolyo. Ano nga pala to? Basta pangalos na tinola. Tapos talong, sibuyas, patatas. Ayun na yung kabuuan ng laman ng refrigerator natin. Sana nagustuhan nyo. Tapos sana hindi rin ako ma-judge. And then engagement tayo. I-comment nyo sa baba kung ano yung pinakagusto nyong item na nakita nyo sa refrigerator at bakit. So yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Huwag mong kalimutan mag-subscribe if you like this video. Please give it a thumbs up. Comment down below. I'll see you in the next one. I'm out of here.